Ito yung Himalayan crystal. Yan po. Ang laki niya. Mabigat. Himalayan crystal. Daming balot. Balot na balot. Balot na balot. Ito siya. Yung amethyst. Ano pangalan nito? Amethyst cluster na malaki. Ito siya. Bigat nga. Ito siya, oh. Buksan natin yung ilaw. Wait lang, ah. Ito siya. Ito yung amethyst na kristal. Malaki siya, mabigat. Ito yung pinakamalaki. Ito yung Morion. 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 Ito siya. Marami pa yung mga bato. Next time na lang po tapusin. Thank you for watching.